what's up guys? This is Pantech Rider. Welcome for my first episode of my YouTube channel. So this time, magkakaroon tayo ng helmet unboxing. So, nasa na yung helmet guys? Yun. So, dito makikita nyo sa kaliwa ko, which is, it's a Lev 3 Racing Sports helmet. So, ngayon titignan natin kung ano ba talaga nasa loob nitong box na ito. Yo. So, yun guys, papakita ko sa inyo. Ito yung laman nung box. And then, may isa siyang parang ano dito, which is guide at saka yung mga bawal at saka pwedeng warning kung paano gamitin yung helmet. So, ngayon, bubuksan na natin kung ano yung nasa loob na itong helmet bag. Yun. Lagay muna natin dyan. So, dito guys, meron tayong Lev 3 helmet. Model is Krypton X. Ito yung latest model ng Lev 3, which is 2019 model. Ito yung pinaka-latest na nilabas nila. Dito ipapakita ko sa inyo yung mga features na itong helmet na to. And then yung quality niya, kung may re-recommend ko ba siya. So, papaalala ko lang sa inyo guys, hindi to sponsor or ano, which ito ay binili ko. Personal helmet ko siya. I-re-review ko lang sa inyo para malaman nyo kung maganda ba and quality siya, and then kung affordable ba. So, itong Lev 3 helmet na to is 20 years and made in 20 years in the market po siya, and then it is made in Japan. So, lahat ng helmet nila is mostly made in Japan. Then, ang Lev 3 is ICC, DOT, and ECE certified standard. So, pasado siya sa tatlong klase ng certification standard ng helmet. So, ngayon, ito yung helmet na nabili ko sa Brixton Marketing, online marketing, which is ang Brixton is sila yung authorized seller ng Lev 3. So, mare-recommend ko sa inyo, dun kayo bumili ng Lev 3 helmet, which is siguradong original. Kasi may mga nagkalat na Lev 3 helmet na mura, pero marami nito is fake. So, dun kayo sa Brixton Marketing, which may re-recommend ko yun. Talagang sila, authorized seller sila ng Lev 3 helmet. May kita nyo pala yung Brixton Marketing na yun sa 19 Victoria Townhomes, Bahay Toro, EDSA, Muñoz, Quezon City. So, yun yung address nila. Ilalagay ko na lang din yung link ng Facebook page nila sa ibaba. And then, so ito, tignan na natin ngayon ang features na itong helmet na to. So, for my first impression, based sa sarili kong opinion, sa unang tingin pa lang, napakaganda ng forma niya guys. Sa forma pa lang ng helmet, napakaganda. Aerodynamic siya. And then, kung i-check nyo, itong helmet na to is halos same ng itsura ng KYT NFR. KYT, yun yung mismong parang itsura na pinagayahan niya. And then, this helmet is 3 air vents. May air vent siya dito sa chin, and then 2 air vents sa taas. Ayan. So, itong dalawang air vent na ito galing sa itaas is dito niya ilalabas. May dalawang butas dito sa likod. And then, ito yung spoiler niya, di ba? Kung spoiler sa spoiler pa lang, napakaangas na guys. And then, dual visor na rin siya. So, it is dual visor helmet, full face helmet.
And then scratch visor na rin siya. And siguro yung scratch visor naman mostly parang di naman totoo yan eh. Halos lahat naman ng helmet pagka kahit may bagsak mo magagasgas. So ito naman yung inner ng helmet, pinakaloob niya. So ito yung foam niya, napakakapal guys kung titignan niyo. Makapal siya. And then ito palang niya, mga foam niya dito is washable po siya, natatanggal. Yan, natatanggal siya. Kung yan, tatanggal. Pati itong mismong gitna na to natatanggal din siya. And then pati to. Yan, nabubulol na ako guys. Yan, balik na lang natin. Baka madumi yan. Lang. Yun. So, ito palang niya dito is quick release na rin siya guys. Yan. So, marirecommend ko tong helmet na to, mostly Lev 3 helmet. Kasi, halos wala siyang, pinagkalayo sa mga branded na helmet. Sa quality at quality, maganda. Japan made. And then, kagandahan sa kanila, may quality and affordable helmet ka na, mura pa siya, At saka, may 1 year warranty siya. Lahat ng Lev 3, original Lev 3 helmet is may 1 year warranty and insurance. Kung mabagsak mo siya, sa aksidente man, syempre ayaw naman natin mangyari yon, magamit yung insurance dahil sa aksidente, and then yon, pwede mo siyang papalitan guys. If may mabasag man, pwede siya papalitan. And then kagandahan lang sa Brixton Marketing, may may installment sila, which is may mga iba't iba rin silang klase ng helmet, full face, modular, and half face. May sa installment nila may iba't ibang klase, depende kasi sa SRP ng helmet. So mostly nung tinanong ko to, itong Krypton X nila, ang SRP nito is 4,000, and then nabili ko siya 3,700 pagka kinash mo. And then pagka installment naman, down payment is 1,500, and then monthly is 500. Bali 3 months to pay. I think 3 months or 4 months. Basta total of 4,000 siya pagka installment. And then dagdag ko lang, dahil 2019 model siya guys, yung visor niya is not available pa sa market. Wala ka pa mabibiling neto, smoke lens ganon or iridium lens. Yung lens niya is clear pa lang, pero based on Brixton Marketing, second week of January na this coming 2020, maglalabas na sila ng neto, ng mga visor, iridium and then smoke lens visor. So subukan natin suotin kung fit. Ayan. Ayan guys, makikita nyo yan sa kaganda. So recommend ko lang sa inyo, sa mga first time bibili ng mga helmet, guys, i-check nyo, una-una nyo i-check dito is yung quality ng item, yung quality niya, and then yung syempre affordability, and then yung parts niya guys. Kasi eto, pagka naluma to guys, yung mga foam, minsan numinipis to eh. May mostly doon kayo sa mga may mga madaling mahanap na foam, katulad ng mga ayoko na lang magsabi ng brand, no? Yun. Basta may mga madali kasi mahanap na pyesa, katulad ng mga visor, kung gusto niyo magpalit. May mga brand na madali lang humanap ng visor. And then
pagka bibili kayo ng helmet, isa niya rin na i-check is yung size niya. Dapat pagka mag-fit kayo ng helmet nyo, ang properly fit na helmet is hindi siya ganun kasikip, hindi rin siya ganun kaluwag, which is kahit iliko-liko mo yung ulo mo, ayan, hindi na iiwan. Hindi na iiwan yung mismong helmet, sumasabay siya sa paglingon ng ulo mo. So hindi madaling no. So kumbaga, yung visibility madaling makita. Syempre iba diyan tumitingting sa gilid pagka lilipat ng linya. And then i-check nyo rin yung ICC standard nila if may sticker siya ng ICC which is certified talaga siya sa standard, pasado yung helmet sa standard. So pagka na-disgrasya tayo, safe tayo. And then next is yung niya, ventilation. Maganda yung ventilation niya, so papasok talaga yung hangin, hindi kayo maiinitan. So yun guys, don't forget to subscribe and like my videos kung nagustuhan nyo, and then wait for upcoming videos na gagawin natin. So magre-review pa tayo ng iba't ibang klase na accessories, helmet na pwede natin gamitin sa motorcycle. So yun lang guys. Ciao.